salamat sa pagbisita sa channel ko. Meron na naman akong isi-share na simpleng lutong bahay pero sobrang sarap. Gawa ako ng sauté mushroom with shrimp. So ito na yung kakailanganin natin. Mushroom, shrimp, salt, pepper, garlic powder, extra virgin olive oil, unsalted butter, garlic cloves chopped, shallots. So yan, magluluto na tayo. Okay, initin yung pan, medium high heat. Ilagay yung olive oil. Tapos kapag mainit na yung olive oil, ilagay yung butter hanggang sa mag-melt. Ang technique ko dito, inuuna ko yung mushroom sa pag-sauté kasi yung mushroom magtutubig pa yan. So ayan, nag-melt na. Ilagay ko na ang mushroom natin. Hayaan na muna natin dyan hanggang sa mag-soft siya. Sprinkle natin ng konting salt. Huwag lahat, konti lang yung sprinkle natin. Kasi gagamitin pa natin yung kalahati sa shallots natin. Ayan, lutuin lang yan ng medium high heat hanggang sa lumalabas yung juice niya. Pagiging takpan natin. Check natin paminsan-minsan yung mushroom natin. Ayan, nagsisimula na siyang magtubig. Meron pa yung lalabas marami. Kaya kung paglagay nyo ng mushroom sa pan nyo, nawala yung butter at saka olive oil, okay lang yun. Kasi itong mushroom parang sponge. Iniinom lahat ng olive oil. Pero okay lang. So, kasi lalabas din yan mamaya. So, takpan ulit. Check natin ulit after 10 minutes. Or every 5 minutes, depende. Basta wag lang ulit natin. Nawala na yung, hindi na siya nagtutubig. So, ilagay natin yung shallot. Tapos, haluin lang. Tapos, ilagay ang garlic. Haluin. Lutuin ng mga 1 minute. After 1 minute, ilagay yung shrimp. Ilagay na din yung black pepper, garlic powder, tapos yung natirang asin natin, yung salt. Haluin. Kapag maluto na yung shrimp, tapos na yan. Luto na din. Takpan natin ulit. Mga 5 minutes. Hayaan natin. Tapos i-check natin ulit. Check ulit. Ooh, ang bango. Sana naamoy nyo. Yan, tikman nyo. Kapag gusto nyo pa ng asin, dagdagan nyo lang. Ito luto na, pwede na. Na kung gusto nyo ng medyo saucy, lagyan nyo pa ng butter. Dublehin nyo yung measurement ng butter at saka olive oil. See you! Thank you for watching and don't forget to subscribe. Bye!